Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan! Maya Pogto po kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is March 28, 2023, araw po ng Martes. And naging epektibo na po today ang ibinalita po nating oil price rollback kahapon. At syempre, meron hong formal o final na presyuhan sa tinapya sa presyuhan ng mga produktong petrolyo. Ang Pilipinas Shell, Petron, Calex, Clean Fuel, Sea Oil, PTT, Total, Uni Oil, Petrogas at Petroleum at Phoenix Petroleum ay magkakaroon ng 85 centavos na tapya sa kada litro ng gasolina. Piso at 30 centavos naman ang bawas sa presyo ng kada litro ng diesel at 1 peso and 90 centavos naman ang rollback sa presyo kada litro ng kerosene. So magandang balita po yan sa ating mga motorista dahil meron po tayong oil price rollback effective po ngayong araw na ito. At hopefully, dasal natin next week, dahil Holy Week, mag-ano rin, no? Talagang maging mabait ulit ng ating mga oil companies at magpatupad muli ng oil price rollback. Samantala, naglabas po ng anunsyo ang COMELEC na inire-reset po ang naunang inilabas na anunsyong election period para sa BSK elections. Ngayon po ay August 28 to November 29 na. Dati po ay July 3 to November 14. So, mas inano po ito, minove at meron pong mga kadahilanan ng ating komisyon sa pagbabago po ng petsang iyan. So, para sa karagdagang impormasyon, hinggil po sa ating election period para sa barangay and SK elections this coming October, makipag-ugnayan ho kayo sa pinakamalapit na COMELEC offices. And siyempre, dito rin sa updates o balita sa ating mga news programs dito sa CLTV 36. And ngayong araw na ito ay inoobserbahan po ang National Triglycerides Day o World Triglycerides Day. Ano bang ibig sabihin nito? Ano nyo ba yung mga trigy na yan? May, ano po yan? Mga lipids, no? Mga basta i-research nyo ano yung lipids at triglycerides. Pero kailangan po normal palagi ang triglycerides. So pag-aralan po natin mabuti kung paano natin ma-maintain ang normal na triglycerides upang hindi po ito makaapekto ng masama sa ating katawan. At World Weed Day din po ngayon. Alam niyo ba yung weed? Ano ba sa Tagalog yung weed? Yung mga damong ligaw. Mga ganon ha. Na hindi ho magandang epekto. Meron din ho palang mga good weed na sinasabi. So ngayong araw, inoobserbahan po yan sa buong mundo. And ikaw na bang hinahanap na BTS sa Barangay TikTok Superstar? I-flex na ang inyong talent at makisali sa inihandang contest ng CLTV 36.
Baka ikaw nang hinahanap namin, ang pinakabagong BTS Barangay TikTok Superstar. Abangan sa inyong barangay ang aming CLTV truck. At syempre, susi ito upang kayo mapili bilang Barangay TikTok Superstar. Paano ba? Unang-unang i-follow po ang aming TikTok account na CLTV36. Pangalawa, gumawa ng TikTok video na nagpapakita ng inyong talento sa pagsayaw o pagkanta. Isama sa inyong video isang maikling introduction, ipakilala ang inyong sarili, ilagay dito, sabihin ang inyong pangalan, at syempre ang CLTV36 BTS ng inyong barangay. Ang TikTok video ay dapat at least 60 seconds. Dapat po 1 minuto ang minimum na itatagal ng inyong TikTok content. I-post ang inyong content at itag ang CLTV36 sa caption. Ang mananalo po mapipiling BTS o Barangay TikTok Superstar, tatanggap po ng mga paparinyo mula sa ating sponsors at i-announce siya sa ating FB page at TikTok account ng CLTV 36. Isali na sa ating Barangay TikTok Superstar. Madaling-madali lamang po yan. At para po sa karagdagang impormasyon, balita at updates, tumutok lamang po sa aming mga news programs dito sa CLTV 36. And syempre, mag-subscribe ho kayo sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page sa CLTV 36 Official. Meron pa ho tayong Facebook page. Ito po ang CLTV 36 News. Ang aming pong IG account ay CLTV 36 Official. Ang aming pong Twitter handle para mabasa ang aming mga tweet sa Twitter ay CLTV 36. At sa mga nais mapanood ng mga nagdang episodes, mga programa at latest uploads ng CLTV, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. Habang ang aming TikTok account na nabanggit ko na kanina para sa ating BTS o Barangay TikTok Superstar ay at CLTV36. Samantala ngayong araw, ano ho bang ating topic question of the day? Anong ginagawa ninyo para maibsan ang init? Na anong gagawa nyo? Bakit ang mabawasing na panamdaman yung lisangan? Nako, talagang maalinsangan ng panahon ngayon. No? Nagsisimula pa lang ho yan ng warm and dry season sa bansa. Ang sabi po ni Maylene Mangalindan, magpaypay at uminom ng malamig na tubig. Yan yung mga ano natin, mga nakagasnan natin. Lalo na kung brown out, nako po talagang parusang-parusa. Kailangang gumamit ng abaniko o pamaypay. Si Joe Asuncion na isa po sa ating top fans. Nagpupunta sa Baguio or Tagaytay, then I will eat banana split with 3 scoop ice cream, so refreshing. Ang tanong, mainit na rin sa Baguio at Tagaytay. Magagastos ka pa papuntang Baguio o Tagaytay, may pananalaman ka pang mga banana split. Mas maganda, maglibre ka na lang, Joe Asuncion. Ang sabi naman po ni Cap Bombing Punsalan, naghalo-halo kami kanina sa Razons Pandakaki, Cap Bombing Punsalan. Sana all ay makapaghalo-halo. Siyempre talagang ang Razons kilala sa mga masasarap na halo-halo dito sa Pampanga. At siyempre, nandun din yung Kabig Things, no? And yung, ay naku po, bagong-bago, Makabebest halo-halo. Meron pong mga, ano yan, may mga stalls yan sa Piling Malls dito sa Pampanga. And alam ko, meron po silang Facebook page, yung Makabebest. Mag-chat kayo doon, tawagan nyo. Umorder na kayo ng Makabebest halo-halo, iba-ibang flavor. At talaga namang babalik-balikan yan. Kahit hindi tag-init, naku po, Makabebest is the one, the only halo-halo. Tuloy-tuloy nyo lang pong isend ang inyong mga komento
sa ating topic question of the day. Pati po mga pabati, greetings, shoutout sa inyo. Pati na rin ng mga birthday greetings. I-send nyo lamang po yan sa ating Facebook Live. Bago po natin simulan ng kwentuhan, narito po ang mga malalaking balitang Central Luzon. Speaking of halo-halo, hanap nyo ba ay masarap na pampalamig ngayong summer? Pues ito na ang sign para tikman ninyo ang masarap na halo-halo ng Makabebest. Bukod sa online food delivery services, mabibili na rin ang the best halo-halo in town sa kanilang 6 na physical stores. Tara na't isatisfy ang ating cravings sa Trip, Treat at Gimmick ni JM De Jesus. Nang ipakilala sa social media ang Makabebes Halo-Halo. Sa nakakatakam na itsura ng kanilang produkto at very catchy na pangalan, hindi katakatakang magte-trending ito at sinubukan ng maraming kapampangan. Pero ang sarap ng Makabebes Halo-Halo hindi lang sa branding at mga litrato, kundi sa lasa. Pero paano nga ba nagsimula ang The Best Halo-Halo in Town? Kwento na mag-asawang John at Lynette Yanga mula sa Angeles City, kasagsagan ng pandemya na maisipan nilang bumili ng ingredients para sa halo-halo. Sakto naman na may kaibigan din sila nagpadala ng mga sangkap at napawi ang kanilang cravings. Dahil naparami ang kanilang sangkap ay naisipan nila magbenta sa kanilang mga kapitbahay upang maipatikim ang kanilang family heirloom recipe. Ang ginawa namin, dahil ang dami naming nagastos sa sangkap ng halo-halo, binenta muna namin sa mga kapitbahay. Hanggang sa hinanap na rin nila, tapos hanggang sa lumaki. So from our subdivision, lumaki na siya hanggang sa labas, hanggang nag-start na kami as Cloud Kitchen. So dun sa Cloud Kitchen namin, nag-start kaming nag-deliver ng mga halo-halo sa mga subdivisions around our area. Sa sarap ng kanilang halo-halo ay hinahanap na ito ng mas maraming tao. At dito na raw ipinanganak ang Makabebes. Kwento ni John Yanga, hango ang pangalan Makabebes sa hometown ng kanyang mga magulang. Medyo cheesy ako, no? Pero kasi sa akin, very sentimental. From the brand name itself, Makabebe. Makabebe. So, we were giving tribute to our hometown ng parents ko, which is Makabebe. At the same time, we don't just sell halo-halo. We sell culture. We are promoting food tourism, and also we want to sell experience na when the customers walk away, they're very happy. So more than just selling halo-halo, we want our Kabalen from Makabebe to be proud na they have a brand to look up to. Paborito raw na mag-asawa ang halo-halo kaya naman sinigurado nilang hindi basta-basta ang may experience sa mga titikim ng kanilang produkto. We want to also offer yung experience ng halo-halo kasi kami kasi nung nag-crave kami ng halo-halo, we're not just looking yung basta-basta na lang na halo-halo. Gusto namin nandun lahat kasi bumili ka na eh. So you want it to be the best. So yun yung gusto namin i-offer din sa customers namin na meron palang ganitong halo-halo na pwedeng magbigay ng maraming leche flan, maraming ube, kung paano yung preference mo. We're known for being generous, and we want to be generous as well. At dahil mataas ang standard sa mga kapampangan pagdating sa pagkain, gumawa ng iba't ibang flavors ng halo-halo Makabebes para sa metikulosong panlasa ng mga kabalen. Our regular flavors from the previous years, now we came up with combination flavors, no? Yung mga premium flavors natin, yung halo-halo, halaya con langka, halaya con leche, pastillas leche, and then pastillas con leche, and also yung ating jumbo overload. And today, on our anniversary, we're kicking off our 1-liter halo-halo challenge. So, yung ating mga parokyano, kung gusto nila makalibre ng halo-halo, they just sign up for that challenge at may chance pa silang manalo ng cash prize. Bukod sa halo-halo, mayroong din sampurado Makabebes. At kung dati-rati ay sa mga online food delivery services lamang mabibili ang kanilang pinagmamalaking specialty, ngayon ay pwede na itong ma-enjoy sa 6 na physical stores sa buong Pampanga. Matatagpuan ang Makabebes kiosk sa Apalit, sa Marquee Mall,
Mabalacat, Angeles Friendship, at ang dalawang pinakabagong bukas sa SM City Pampanga Supermarket at sa South Supermarket sa Sindalan Ciudad ng San Fernando. Isa sa mga nag-franchise na makabebes ang loyal customer na si Diane Kisler Moleño. Actually, favorite po kasi talaga namin yung halo-halo. And then matagal na rin namin siyang naririnig, si Macabebes. And then one time, yun nga, may pinuntahan kami, nakita din namin siya. And tinry namin siya. And then sabi ko nga, ito yung pinakamasarap na halo-halo na natikman ko. Kasi marami na rin talaga kaming halo-halo na natikman. And si Macabebes po talaga yung pinakamasarap na tikman namin. Present naman sa opening Macabebes South Supermarket branch si Councilor Briggs Gonzales. Meron na naman tayong bagong ipagmamalaki itong ating Macabebes at dumagdag pa ito sa mga pwedeng puntahan ng mga turista dito sa ating syudad ng San Fernando. And we are hoping and praying for the success of this 6th branch dito sa Pampanga. Approve naman ang Macabebes halo-halo para sa mga first time na nakatikim nito. Actually, nabalitaan ko hapon to, mag-o-opening sila ngayon. At sulit na sulit yung pagdating ko dito, napakasarap. Hindi ka magsisisi sa pera mo. At dahil formal nang inanunsyo ng Pag-asa ang pagpasok ng summer season, huwag na magpahuli at tikman ng Macabebes halo-halo na kung saan marirefresh ang iyong pakiramdam dahil hindi ito tinipid sa sahog. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Mapapasana all ka na lang talaga, ha? JM De Jesus! Sarap-sarap niyang Macabebes na yan. Samantala, isang linggo bago ang Semana Santa, isang pagtatanghalang ipinamalas ng Sinukwan Kapampangan na nagpapakita sa tradisyon at pananampalataya sa Pampanga. Itong panat at pananangin ni Peter De Vera. Ang unang performance ay ginanap sa Archdiocesan Shrine of Apong Mama Kalulu at ang mga susunod pa ay magaganap naman sa Marquee Mall, Angeles City. Si Liana Canilao ang may report. Matapos ang 3 taong pagdaraos ng virtual, balik face-to-face ang Sinukwan Kapampangan para sa kanilang pagtatanghal ng dulang pinamagatang Panata at Panalangin 12, a spiritual journey through culture and the arts. Ang unang bahagi ng pinaka-aabangang pagtatanghal ay isinagawa sa Archdiocesan Shrine of Apong Mama Kalulu sa Angeles City nitong Sabado, March 25. Sa direksyon ni Peter De Vera, ito ay nagpapakita ng mga gawin ng mga Kapampangan tuwing mahal na araw. Ito ay isang performance for reflection and prayer, no? Ito ay isang demonstrasyon na ang ginagawa natin ay ialay natin, no? Parang hinihikayat namin ang lahat na magkaroon ng pagdarasal, no? Hindi lamang siyempre para sa sarili natin, pero gusto natin itong ialay sa ating pamilya, sa ating komunidad, sa buong Pilipinas at siyempre kapayapaan para sa mundo. Layon ng pagtatanghal na maibahagi sa kasalukuyang henerasyon ang mga tradisyong bahagi ng makulay na kultura at pagpapakita ng matatag na pananampalataya. Sana ito'y maging tradisyon, no? Ito ay isang maging tradisyon na pwedeng we look forward to it, no? Na every year meron tayong mga ganitong klaseng palabas na para siyang it promotes our journey spiritually, our faith, no, dito sa ating komunidad na kung saan pwedeng matuto ang mga kabataan at ang ating komunidad. Naging malaki rin ang gampanin ng iba't ibang individual at organisasyon sa pagdaraos ng produksyon. Nakatuwang na Sinukwan Kapampangan ng Holy Angel University High School Batch 78, The Saints Incorporated ngayong taon para maihatid ang panat at panalangin sa publiko. In our age, at least, we are blessed. We are all seniors, so more or less we can already feel and experience the blessing of the Lord. So let us go out and help and support, especially looking for the lost, the least members of the society. Mula Marikina City ay dumayo pa sa Angeles, Pampanga si Ginang Elenita Cruz upang masaksihan ang healing performance. Napakaganda at magandang pagdinilay para sa darating na Semana Santa. Kakaiba,
napanood ko na ito dati pero pahapyaw, pero ang kabuuan ng programa ngayon ang naging talagang nakakaantig sa damdamin. Yun marahil ang rason kung bakit parang hinihila ang paa namin para bumisita uli dito sa Pampanga. Samantala po pwede pang mapanood ang Panat at Panalangin sa Marquee Mall, Angeles City sa April 2 at April 8. Hinihikayat natin ang lahat na ma-experience itong healing performance. Ginagawa na po namin siya na healing performance. So yung sino po yung pwedeng magkaroon ng or magbigay ng dasal para doon sa mga may karamdaman, wini-welcome po namin ito na before the presentation, ino-offer namin po itong performance na ito sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Matatandaan si Peter De Vera rin ang founder at executive director ng Anak Balebalayan o Balebalayan Museum for the Poor. Itinaguyod ng mga miyembro nito ang layuning mahalin ang kapwa sa pamamagitan ng paghimok sa mga tagapakinig na magbigay ng biskwit sa mga batang nasa kalsada. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Mga kababayan, isang pagtanghalang mapapanood sa CLTV 36 ngayong nalalapit na mahal na araw. Ito ang Tulaok, a Lenten Sarsuela mula ho ito sa panulat at direksyon ni Andy Alves, tampok ang Arti Santa Rita. Ang palabas ay paglalahad sa naging buhay at sakripisyo ni Jesus na nakasalin sa wikang Kapampangan. Gaganapin po ang Sarsuela sa Clark Parade Grounds sa araw po ng Linggo, April 2. Yan po ay Palm Sunday, kung di po ako nagkamali. At sa Eco Park sa Santa Rita sa Martes, Holy Tuesday, April 4 sa magkaparehong oras, alas 6 po ng gabi. Inaanyahan po ang lahat na manood sa mga nabanggit na lugar, gayon din sa ating himpilan dahil live ho itong mapapanood sa TV, maging sa aming official Facebook page na at CLTV36 Official sa April 2. Abangan sa ating pagbabalik ang ibang mga anunsyo dito lamang po sa Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Nais ko po munang batiin ng happy birthday si Ana Cassandra Gamboa. Ana, sana'y maging masaya ang iyong birthday celebration ngayong araw na ito kasama ng iyong pamilya, mga mahal sa buhay, kaibigan, followers, subscribers, boyfriend, girlfriend, lahat-lahat na. Dahil, siyempre, dahil ikaw ay maghahanda sa iyo ang pagkain ng mga bisita, ang kakain. Lahat sana ng iyong mga birthday wishes ay matupad at mabigyan ka ng maraming regalo sa araw na ito. Wishing you good health and more blessings. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Ana Cassandra Gamboa. Birthday din ni Kuis Bacani. Hindi ko alam bakit Kuis ang ito siguro ang kanyang nickname, ha? Ikaw, Franz, ha? Ano ba yung full name ni Kuis? Pero Kuis, maging masaya sana ang iyong birthday celebration. And ano bang meron kayong birthday mo? Manlilibre ka ba? Kung sakaling manlilibre ka, libre mo rin kami.
And patuloy ka sanang gabayan ng ating Panginoon, ilayo ka at ang iyong buong pamilya sa anumang sakit at kapahamakan. Lahat sana ng iyong mga pangarap sa buhay ay matupad, mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Kuis Bacani. Samantala, basahin na po natin ang kalawang batch ng inyong mga komento sa ating topic question of the day. Anong ginagawa ninyo para maibsan ang nadaramang init? Ang sabi po ni Juan Lee Olmilio, mamangan yelo. Kumakain daw ng yelo pero patigasan ang ngipin niya, no? Kung matindi ang ngipin mo at hindi nangingilo, nako, pwede yan, yung kumain ng yelo. Si Neth Galvez, Mandilo Kasoy, nakamama ko keng CR. Nako, gusto naman ni Ma'am Neth, doon ka na lang sa CR para every time na makaramdam ka ng maalinsangan o mainit na panahon. Siyempre, di ligo-ligo lang. Ilang beses ang paliligo mo ngayon, Ma'am Neth? Si Juanita Alfonso Reyes na isa po sa ating top fans, basta may ice cream and malamig na tubig sa baso ko, yun ang masarap na inumin sa akin. Yan, oo, mabilis matunaw pa naman ang ice cream ngayon. And yung tubig na malamig, mabilis ding uminit, kaya uminom kagad upang hindi parang kumulo ang dala niyong tubig. Si Carol Basas, ito gusto ko to. Nagkakape with electric pan. Hindi ka ba nenervyusin yan? Sobrang init na. Nagkakape pa with electric pan. Ay nako, ang mga electric pan pa naman ngayon, double time sa trabaho. Heavy duty dapat dahil minsan ang mga electric pan ngayon, 24 oras ang operasyon dahil talagang napakainit ng panahon. Tuloy-tuloy niyo lamang pong isend ang inyong mga komento sa ating topic, question of the day, pati na rin ang inyong mga pabati, greetings at shoutouts. At sa punto pong ito, bigyan daan din natin ang mga anunsyo sa ating community billboard ngayong araw. Ipinababatid po ng Angeles City Government na isasara kahabaan ng Angeles Magalang Road sa darating na March 31 hanggang April 2, 2023. Biyernes po ito hanggang Linggo, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. So sa mga bibiyahe po ng gabi ito upang magbigay daan sa asphalt laying ng Department of Public Works and Highways. Pinapayuhan ng mga motorista na iwasan ang nasabing daan at gumamit ng alternatibong ruta. So sa mga motorista po na dadaan sa nasabing kalsada sa Angeles Magalang Road, iwasan po muna niya ito. Gabi po ng March 31 hanggang April 2. Makibahagi na sa isasagawang sining sa Hardin, Bulacan Art in the Park ng Bulacan Arts and Culture sa darating na April 14 hanggang April 16. Magtungo lamang sa Capitol Mini Forest, City of Malolos, Bulacan upang masaksihan ang mga likhang sining ng iba't ibang art groups tulad ng Agos na mula po sa Santa Maria, Bulacan, Alyansa ng Sining Biswal ng Giginto, Bahaghari ng Malolos at marami pang iba. Hanap mo ba ay trabaho sa turismo? Makibahagi na sa Trabaho, Turismo, Asenso Philippine Tourism Job Fair na gaganapin sa Robinson Star Mill, City of San Fernando, Pampanga sa darating na March 30 to 31, 2023. Para sa mga interesadong aplikante, maaari nang mag-pre-register sa nasabing Tourism Job Fair sa registration link na makikita sa Facebook post ng Department of Tourism Region 3 Office o mag-email sa dot3@tourism.gov.ph. Makibahagi na sa Financial Literacy 101 webinar na isasagawa ng DICT Pampanga
sa darating na March 30 simula alas 9 ng umaga hanggang alas 11:30 ng umaga. Ang webinar ay bukas para sa lahat ng mga interesado na palawakin ang kanilang kaalaman tungkol sa financing. Bisitahin ang FB page ng DICT Pampanga at hanapin ang post tungkol rito para sa registration link. Ang magiging bisita po rito ay si Miss Jean Ricel Aquino, ang Content and PR Lead at Marketing po ng Lala Move. Bago po tayo mag-commercial, nais ko munang batiin ng happy birthday si Neil Adizas. Neil, happy birthday! Sana'y maging masaya ang celebration kasama ng iyong pamilya. At syempre, ng aming kaibigan at dating kasamahan dito sa CLTV na si Sarah Maniago Adizas. Wishing you good health and more blessings, Neil. And syempre, magmahalan din kayo hanggang gusto nyo ni Sarah. Enjoy your day, mabuhay ka at mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Neil Adizas. At sa ating pong pagbabalik, kilalanin natin ang dalawang mag-aaral ng Holy Angel University na pinarangalan bilang Most Outstanding Civil Engineering Student 2023 nito lamang March 25. Manatili kayong nakatutok at magbabalik po ang topic.
At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Miss Cristina Reyes ng AUF. Isa po siya sa mga talagang nagtatrabaho para sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Pampanga Chapter. Napaka-busy po niya at talagang dahil sa kanyang kasipagan ay talagang napaka-active po ng KBP Pampanga Chapter. And sana'y lahat ng mga birthday wishes mo, Ma'am Tina, ay matupad ngayong birthday mo, and sana kaming mga KBP members dito sa Pampanga ay mailibre mo dahil birthday mo. Wishing you good health and more blessings, Ma'am Tina. Enjoy your day, mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Nice ko namang batiin ang Batch 95 mula sa Santo Niño Parish School o Sanipas. Kumusta kayo? And siyempre, isa-isahin natin yan, yung mga dumalo nitong nakarang reunion. Ang pinakamaaga na si Marco Del Rosario, si Ricky Rubio, Leon Dacanay, Abigail Molina, Mark Vinci Bug, Marie Fran Bansil, si Romel Del Rosario, baka may makalimutan ako, sino ba, baka si Jose Glenn Del Rosario din. So hopefully to see you again, guys. At makagawa tayo ng reunion sa batch natin, batch 95 mula sa Anipas. Samantala, ano ba ang ating komento ngayon na babasahin para sa ating topic question of the day? Anong ginagawa nyo para maibsan ang nadaramang init? Si RJ, matulog. Nako, paggising mo, naliligo ka na sa pawis. RJ, libreng ligo sa pawis nga lang. Si Odelot Mangus, makabukulat la po din ngawang ning bale, nakabukas ang mga bintana. Minum marakala danom, ko po sa neking marimlang danom, room temperature, ing danom kanako. Ay, opo, pwede po yan, sir, ne? Baka nitang kaya kayong singing voice, ha? No, kasi masyado yung marimlang inuman yung danom, ne? Kaya kayong singing voice po, ta. Garagalya. Iche Obani, naliligo. Oo, siguro, kung dati 3 times a day, morning, at tatanghalian, at bago matulog maligo, siguro in between. Parang may ano rin, may parang snacks version ng paliligo. Salamat po sa inyong komento at sa ating pong kwentuhan kasabay ng pagdiriwang ng 31st founding anniversary ng Philippine Institute of Civil Engineers. Pinarangalan ng 2 mag-aaral ng Holy Angel University bilang most outstanding civil engineering students ngayong taon. Sa panguno ng PICE Angeles City Chapter, tinanggap ng ating mga bisita ang kanilang award itong March 25 sa Century Hotel Balibago, Angeles City. Mas kilalanin pa natin sila. Welcome sa ating programa. Sino ba sila? Ito, unang-una, si Racy Nicole de la Cruz. Hello, Racy. Kamusta ka? Hello po, okay lang po. Kayo po, kamusta po? Ito, mabuti. Medyo nagugutom na pero kakain na rin maya-maya. Kasama din po natin si Francesca Castañeda. Hello, Francesca. Hello po, good afternoon po. Okay, unahin na natin si Francesca. Bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, i-shoutout, batiin lahat ng gusto mong batiin. Mga kapamilya, kaibigan, girlfriend, boyfriend, followers, subscribers. Kasi alam mo, Francesca, madalang ka lang lumitaw sa TV tapos, I'll bend the Ken TV, kaya temok man ginrit. Go ahead sa iyong greetings, Francesca. Hello po, good afternoon po. Hello din po sa parents ko po, sa family ko, sa friends ko. And nagpapa-shoutout po yung treasurer namin. Hello, Ma and Pauline. So matipid din sa greetings tong si Francesca. Huwag ho kayong magtampo sa kanya, ha? How about you, Racy?
Sino ang mga gusto mong i-greet upang hindi Good naman sila afternoon. magtampo sa iyo? Go ahead, Racy. Good afternoon po. Hello po sa parents ko po, sa family ko, sa mga friends ko po, tsaka sa mga prof ko po, and yung mga iba po ko pong classmates. Hello po. Ayan. So, huwag kayong mag-alala ha. Siyempre, baka kasi sabihin nila lahat ng pangalan ninyo, matapos na yung programa natin. Hindi pa matapos itong si Racy tsaka si Francesca. And Racy, eto ha, alam ko, nabanggit ko na kanina. Pero ano ang kursong iyong kinukuha ngayon at anong year ka na? Nagte-take po ako ngayon ng Bachelor of Science in Civil Engineering, major in Construction Engineering and Management. Fourth year student na po, graduating student po. Ayun, konting-konting push na lang. And syempre, pareho kayo ni Francesca. Tama ba, Francesca? Bale, halos same lang po, pero yung major ko po is structural engineering po. Oh, may mga ganyan-ganyan pala, no? May mga parang specialization. Tama ba ako, Francesca? Yes po. Ayan. So, okay, correct naman dyan. Pero, Francesca, ito ba ang first choice mo na course, itong civil engineering? Actually po, hindi po talaga ito yung first choice ko. Tapos, bale, dapat po, gusto ko po sana mag-aral sa Manila, pero hindi po ako pinayagan. So, ending po, nag-take po ako entrance exam sa HAO, and then, last minute po, nag-civil engineering po. Ano ba dapat yung kursong gusto mo sana noon, Francesca? BA film po sana sa may UP po. Diba? Alam mo, malay mo, diba? Usong-uso naman yung mga multiverse ngayon. Baka sa ibang universe, natuloy ang pagkuha mo ng film at isa ka ng magaling na direktor. Pero tingnan mo ngayon, isa ka sa pinaka-magagaling, most outstanding, estudyante pa lang, pero magaling na. How about you, Racy? First choice mo ba itong civil engineering? Ano po? Pwede pong paulit. First choice mo rin ba itong civil engineering, Racy? Hindi po. Bali po yung first choice ko po talaga is medtech po. Nag-exam na po ako sa AUF po, tapos nag-interview na din po. For enrollment na lang po talaga. Pero last minute po, nag-decide po ako na palitan ko po yung course ko. Diba? Pareho pala ng kwento itong ating mga bisita. Pero what prompted you, Racy, na magpalit ng last minute? Kasi po nung senior high po kasi ako, parang humingi po ako ng opinion sa parents ko po kung okay lang po ba yung medtech, gano'n. Pero yun po, to be honest po, yung mama ko po, ayaw niya po sa medtech po kasi sobrang sakitin po. Ayaw niya po akong ma-expose sa hospital po. Tapos yung father ko rin po kasi, civil engineer po. Tapos parang nakikurious po kasi ako kung ano po yung mga nagaganap po sa construction po. Kung nakikita lang po natin natatayo po yung building pero di po natin alam kung ano po yung nangyayari po during that process po. Very interesting din. No? Pero alam nyo, yung mga parents natin talaga minsan, parents knows best. No? Pero ano lang yan, sa una lang yan, anak, ano bang kukunin mong kurso sa ganyan-ganyan? Nay, gusto kong maging astronaut. Tapos, astronaut? Sige na, kung yan ang gusto mo. Pero sa loob nila, huwag kang kumuha ng astronaut na. Mga ganyan usually yung parents natin. Pero tignan nyo, di ba, kung nakikinig ka sa parents natin, di tignan nyo, napaganda pa ngayon ng desisyon ni Racy. Pero siyempre, kung ano talaga ang gusto mo, full support ang parents natin dyan. Francesca, mahirap ba ang kursong civil engineering? Sa totoo lang po, opo. Syempre po, lalo na po na active din po ako sa mga extracurricular, officer din po ako ng org, ganyan, and madami po nangyayari. So, mahirap po talaga siya. Pero with just the right amount po of parang ang pagbabalance po ng time nyo, ganyan, priorities lang po. Kaya naman po siya. And speaking of priorities, Racy, ikaw anong ginagawa mo to balance? Kung talagang napakahirap, paano mo binabalance yung buhay mo? Siyempre, buhay civil engineering student, tapos may personal life ka ba? Paano kung gusto mong manood ng Netflix? Tapos may concert ang BTS, gusto mong panoorin? Paano mo hahatiin lahat yun, Racy?
Ako po kasi personally po, dun po sa pagbibigay po ng activities ng mga prof po namin, hindi po talaga ako fan ng cramming po. Like, as much as possible po, kung binigay po siya ngayong araw, tinatry ko na po siyang tapusin ngayon po. Kasi po, yun nga po, may iba rin po kaming priorities like yung sa family time po, tapos yung personal like Netflix. Parang nakaka-guilty po kasi kung di pa po tapos yung ginagawa mo, tapos nagna-Netflix ka na. Kaya yun po yung pinakauna kong ginagawa, yung ACADS po talaga. Oh, yan na. Makinig kayo kay Racy. Huwag kayong mag-cramming, ha? Kung gusto nyo, pwede din kayong mag-advance mag-advance reading kung kailangan. Basta set your priorities straight. Francesca, kayo bang dalawa ng most outstanding civil engineers ng Holy Angel University magkakilala? Yes po. Ayan. Sige, sa ating pong pagbabalik, alamin natin sa dalawa, papaano nga ba sila napili dito sa prestihiyosong parangal na ito? Mapili ka ba naman bilang most outstanding civil engineering student? Pagdating ng panahon, di ba? Naku, magagaling talaga ang mga batang ito. Huwag ho kayong aalis, babalik pa po ang programang Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday muna kay Sir Harvey Kiwa. Siyempre, isa po siya sa ating mga public servants. And isa rin po siyang kilalang social media content creator natin, si Sir Harvey. Magaling din pong mga awit yan. And wishing you good health and more blessings, Sir Harvey. At maipagpatuloy po nyo sana ang inyong pagsisilbi dito sa ating syudad. And siyempre, kahit tayo nagsisilbi, patuloy pa rin po sanang maging malusog at magkaroon kayo ng maraming oras para sa inyong pamilya. Enjoy your day, mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Sir Harvey Kiwa. Happy anniversary naman kay Mark and Lovely Dasco. Magmahalan kayo hanggang gusto nyo. Manatili sanang pag-ibigan. Matibay, malakas na pag-iibigan sa inyong dalawa. Sa inyong buhay mag-asawa rin, sana'y manatili ang Panginoon na sentro ng iyong pagsasama. And patuloy sanang biyayaan ng inyong buhay mag-asawa. And maraming pa sana kayong anniversaries na darating. Happy anniversary, Mark and Lovely Dasco. Samantala, narito na pong last batch ng inyong mga komento sa ating topic question of the day. Anong ginagawa niyo para maibsan ang init? Ang sabi po ni Marlene Eniceto, na isa sa ating top fans, di lumalabas ng bahay, paypay lang na walang haba, sayang kuryente Oo, pero sana this summer, no? Pero usually kasi pag summer, ganyan talaga, madalas yung brownout. Kasi mataas ang kailangang pangangailangan sa kuryente, nakasindi lahat ng aircon, nakasindi lahat ng electric fan, kaya expect nyo na po yung mga brownout tuwing summer, kaya maghanda ng mga yelo, palamig, pamaypay upang hindi ho kayo masyadong makaramdam ng mainit na panahon. Si Mitch Jean Ponce 3 beses maligo. Yung may yelo, nako po. Baka yung iba nga dyan natutulog na rin sa loob ng refrigerator. Si Belia Pabustan, mamipi para gadlanging malan king pali. Ning Aldo, wapen Pero Ma'am Bella, siguro ganing Aldo na ka mamipi, baka tang alas 7, makasmanyable na kang malan, mabilis lang alas 8, manuklip na kang malan.
And kung akong tatanungin, syempre, naku, iwasan yung yung magagalaw-galaw, magstay ka lang sa isang lugar kasi talagang mainit, no? Pamaypay, kung may kuryente, mag-electric fan. And syempre, mga palamig, and maglibot-libot, punta sa beach, sa resort, kung pwede lang. Kasama pa rin po natin si Francesca and si Racy sa ating kwentuhan. Kung sila kaya ang tatanungin, Francesca, ikaw, anong iyong ginagawa upang maibsan ng nararamdaman na mainit na panahon, Francesca? Umiinom po ng madaming tubig. Malamig. Stay hydrated tong si Francesca. How about you, Racy? Sa akin po, mag-i-stay lang po sa isang lugar po kung saan medyo may aircon po, ganun. Ayun, dapat may aircon, no? Kaya malilim, no? Tapos Opo. magdala sigurong payong kung iwasan yung... Naku, uso ngayon yung heat stroke. Dapat talagang maging maingat po tayo ngayon. And again, itong ating pong mga bisita ay kinilalang Most Outstanding Civil Engineering Students ngayong 2023. Pero ito ang tanong, Racy, papaano muna kayo napabilang dito sa mga pinipiling Most Outstanding Civil Engineering Students, Racy? Yung sa akin po, personally, hindi ko rin po alam, nabigla lang po ako kasi po, may time po na si Sir Almeida po, yung parang pinaka-advisor po namin sa Construction Engineering Management. Nag-call po siya sa akin, tapos po nagtatanong-tanong lang po siya kung ano po yung mga achievement ko daw po, tapos sinabi ko lang po. Tapos sabi niya nga po sa akin, ina-ask daw po siya ng nominee para sa Moses po. Pero hindi ko po talaga expect kasi sabi niya nga po, nominee pa lang po. Okay, how about you, Francesca? May nag-nominate ba sa'yo? Or same sa storya ni Racy? Actually po, noong una po, hindi din po ako aware dun sa award. And then parang, kasi po, currently po, ako po yung president po ng Philippine Institute po of Civil Engineers sa Holy Angel po. And then, isang araw din po, parang tinawagan lang po ako nung chairperson po namin, si Engineer Angelito Angeles po. Parang sinabi po niya na naghihingi po yung mother chapter po ng Philippine Institute of Civil Engineers ng nominees for the Most Outstanding Civil Engineering Award. And then, ayun po, sabi po niya na ni-nominate po niya ako, ganyan. And then, katuloy po nun, parang sinabi niya, ganito kasi yung criteria na parang, ayun nga po, yung pagiging art president, ganyan, may percentage po, yung sa academics po, yung sa mga extracurricular po. Tapos, ayun po, in-evaluate lang po, ganun. Tapos parang, nung sinabi po sa akin, kaya, ayun po, kasi currently din po, scholar po ako, and hopefully, makagraduate ko ng cum laude po. Ayun. Tapos, nasabihan po ako na parang, isa ka sa mga napili. Ayun po. So, hindi ko din po siya actually expect. Kasi, ginawa ko lang din po yung part ko as civil engineering student. Ginawa ko lang din po na parang sinerve ko lang po yung mga fellow students ko. Lalo na po, ako po yung pinaka-head nila. Without knowing na, may reward pala, may ganito po palang award for most outstanding civil engineering student po. O, diba? And siguro, after this recognition, syempre, maraming nagko-congratulate sa inyong dalawa na kayong napili. Pero parang may Racy, may konting pressure din na dahil kayong napiling Most Outstanding Civil Engineering Student for 2023, may konting pressure ba kayong nararamdaman ngayon? Ngayon po, opo kasi po syempre, yung award po kasi medyo malaki po talaga. Ay, hindi po siya medyo, like, malaki po talaga siya. Tapos, syempre po yung names po namin, nakikilala rin po. Parang, dapat po yung ginagawa po namin, okay po, ganun. Yung align po talaga siya. And Francesca, Sa pre-boards, ilan ba ay, sa kayo? board. Do you have an idea kung ilan kayong mga estudyante dito sa Pampanga lang ba na talagang in-screen para dito sa prestihiyosong pagkilalang ito, Francesca? Bali yung award po kasi ng Most Outstanding Civil Engineering Student, iba-iba po siya per chapter. So yung sa amin po, for Angeles City po siya. And may 3 schools po na kabilang po sa PICE po na Angeles, which is yung RCC po, HAU, and AUF. So parang sa HAU alone, nasa around
1.5, roughly around 1.5 po yung civil engineering students. And I think sa RCC, nasa 110, ganun po. Then AUF, mga 120 po. So, mga nasa, yung range po ng mga parang pag-evaluate po, ganun. Nasa 1.5 to 2,000 po siguro. Mapapawaw ka talaga, di ba? Nahigitan nyo ang ganon na karaming estudyante. Pero balik ko ulit, kung nakaka-pressure, syempre parang you want to strive more ngayon na kayo ay mapili na most outstanding civil engineers. Tama ba ako, Francesca? Yes po. Yan. Sige. Ngayon, ano bang next plans nyo, Francesca, for the coming days after this award? Sa akin po, currently, meron po kaming ongoing po na parang civil engineering days. So hopefully, maging maayos po yung event, maging successful po siya. And mapasa po sana namin yung pre-boards po namin. And ayun po, graduation and then board exam. And hopefully by the end of the year po, kami pong dalawa ni Racy ay magiging registered civil engineering na po, RCE 2023. Eto, and Racy, ito ha. Racy, ano naman ang, siyempre, ang daddy mo, nabanggit mo kanina is isang civil engineer, no? Ano ang naging reaksyon nila nung mapili ka bilang most outstanding civil engineering student? Yung papa ko po kasi namatay po due to COVID po. Kaya yung sinabihan ko pong una po si mama po. Tapos yung akala niya po, nag-joke lang po ako kasi po, screenshot lang po ng call ni Sir Angel po sa akin. Tapos sabi niya, totoo ba? Ganun. Hindi po siya makapaniwala. Pero syempre po deep inside, masaya naman po siya. Lalo na po, ganun po klaseng award yung nakuha po. Alright. Maraming salamat, Francesca. Maraming salamat, Racy. Sana maging inspirasyon kayo. Hindi lamang sa mga civil engineering students, pero sa iba pang mga kabataan na mag-strive lang sa buhay, no? Magsumikap, magtiyaga, magsipag, mag-aral ng mabuti, huwag mag-cramming, huwag puro BTS, huwag puro Netflix, huwag puro Jungkook. Sino pa ba yung mga sina Lee Min Ho? O, di ba? Natatawa kayo ngayon. Pero ito, dasal ko ha. I am praying for you and hopefully next time, ma-interview ulit kayo bilang mga top-notchers sa licensure board exam ng civil engineering. Uy, nakaka-pressure. Pero hindi, syempre, wishing you all the best. Importante makapasa kayo, mag-review ng mabuti, and maging successful at magaling sana kayong civil engineers in the future. And syempre, isang milestone na itong pagiging most outstanding civil engineering student 2023 ng Angeles City. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa panonood niyo sa ating programang Topic. Sa aking anak na si Harper Aravela at wife na si Patricia, kaluguranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, CLTV 36. Atin to.